Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung birit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open highway sa Aguinaldo, umuwi ako ng 11:30. Sa oras ng gabi, di ba? Ang daming checkpoint, pero hindi ako natakot. Talagang, ano sir? Pakilabas lang yung ano, di ba? Kompleto ako sa ano eh. Boy, di tayo matulog nito. Kompleto ako sa ano, di ba? Kung kulang ka, talagang kakabahan ka. Ayun sir, di ba? Pakilabas lang yung ano, lisensya tsaka yung vaccine, tapos. Okay na sir, Kabila lang yung checkpoint po, tingnan nyo. Pagdating na sa may Aguinaldo, sa may Sangin, talagang binigay ko yung, kasi alam ko walang lubak doon eh. Binigay ko yung talagang piniga ako ng matinding, ganun tuhulin nyo. Hindi pa nasasagad yung ano, talagang ang ganda ng ano niya. Kasi yung kalsada makinis, di ba? Alam mong walang lubak doon eh. Pero dito subukan mo pa